Hi mga ka-coders, and welcome to our YouTube channel, Learn IT Easy. Sa mga hindi pa pala nakakakilala sa akin, ako nga pala si Renmark, isang software developer at isang IT faculty na nakabase sa Campus Tarlac. Samahan niyo ngayon upang tumuklas ng mga bagong kaalaman na related sa information technology. In this video, we will talk about Lesson 6, which is Resistors. So let's get started. So ito yung mga tinatawag nating resistors. And these resistors are actually an example of passive electronic components. Ngayon, itong mga resistors na to, bibihira ka makakita ng mga circuit. For example, pag sinabi nating circuit, kapag ka nagkalas tayo ng mga lumang radyo, mga lumang DVD, BCD, televisions, yung mga makikita yung circuit board doon, may mga kulay green or kulay red na board, sigurado may makikita at may makikita kang resistor. Wala pa ako nakitang circuit na ni isa walang isang resistor. And itong resistor na to, ito yung isa sa mga component na kasama doon sa ating favorite na equation, which is yung Ohm's law. Okay? Now, pag sinabi nating resistors, sabi ko nga sa inyo kanina, resistors are electronic components which have a specific, never-changing electrical resistance. So kapag sinabi nating specific, fix yan madalas, unless dun sa mga dynamic, and never-changing electrical resistance, because sabi ko nga, fix yung iba. Now, the resistor's resistance limits how the flow of electrons through a circuit. Pag inisip natin ang isang resistor sa totoong buhay, kung isang tangkihan ng tubig na merong hose pababa, ang resistor, ito yung pinaka-knob nung mismong ating gripo, for example, o yung faucet. Doon kasi natin pwedeng makontrol yung dami ng mga flow o yung dami ng flow na lumalabas mula doon sa ating water tank. Okay, yun yung trabaho ng resistor. So, nire-resist niya yung flow of electrons doon sa isang circuit. They are passive components, kagaya nga na sinabi ko kanina, meaning they only consume power at hindi nila kaya mag-generate ng power, hindi kagaya ng mga battery at capacitors. Resistors are usually added to circuits where they can complement active components like yung mga OP amps or yung mga overpowered amps, microcontrollers, and other integrated circuits. Commonly, resistors are used to limit current, divide voltages, and pull up I/O lines. Resistor units. Pag sinabi natin resistor units, the electrical resistance of a resistor is measured naman this time by ohms. So kapag susukatin natin yung value ng isang resistor, it will be in terms of ohms. Yung symbol para sa isang ohm is actually a Greek capital letter ng omega na nakita nyo na yan dati nung dinidiscuss nga natin yung Ohm's law. As SI units go, larger or smaller values of ohms can be matched with a prefix like kapag for example, we're talking about 1,000, we can prefix yung kilo or K, mega for million, that is M, giga for billion, and that is G, to make larger values easier to read. Ngayon, it's very common to see resistors in kilo ohms, okay? K and then ohms. And mega ohms, which is million, represented in M. Range, much less common to see milliohm, ang small letter M, that is for milliohm, which is mas maliit sa 1, okay? Ng, I believe, 2 0 bago yung 1. And then, for example naman, meron tayong 4,700 ohms. Imbis na sasabihin mo siyang 4,700 ohms, pwede nating sabihin 4.7K. Okay? Mas madali siyang sabihin sa ganun. Kung meron ka namang 5,600,000 ohms, pwede mo siyang sabihin as 5,600K ohms. Pero, bago mo gawin yun, mas maigi kung sasabihin mo na lang na 5.6 M ohms. Okay? Ngayon, sa isang schematic diagram, ano ba ang symbol ng isang resistor? So, dalawa yung pagpipilian natin. Pero bago yun, tatandaan nyo pala na ang mga resistor palagi silang merong dalawang terminal. At hindi polarized yung mga yan. Pag sinabi kong hindi polarized, kahit i-connect mo yung isa sa positive o yung isa sa negative, hindi tayo magkakaroon ng problema. Ngayon,
there are two common resistor schematic symbols, yung R1, that is yung tinatawag nating American style, and that is a 1K ohm resistor, and yung R2 naman, no, yung nasa right side, ito naman yung tinatawag nating international style, na in here, ang example na to is 47K ohms na resistor. Now, the terminals of the resistor, ito yung lines extending from the squiggle or rectangle, no? Those are what we connect to the rest of the circuit. So, mapapasin ninyo dalawa yung sign. Sabi ko nga, ito yung American standard yung gagamitin natin. So, pwede rin ito, pero mas madalas kasing yan yung nakikita natin. Okay? And madalas din, no, kapag tandaan nyo to, kapag nilalagay natin ang mga resistor dun sa ating mga schematic diagram, present dapat yung kanyang pangalan, typically labeled with R, and then yung number kung pangilan siya, and you always have to indicate kung ilan yung ohms niya. Importante yun. Kasi kapag binabasa nila yung schematic diagram, yung taong bumabasa doon, malalaman niya kung ano yung actual na resistor na kailangan niyang ilagay doon sa yung circuit. And again, no, that's very important. Now, para makita ninyo, no, this is a good example of a schematic diagram, no? At dito ipinakita kung paano siya inilalagay. So, this is R1 or resistor 1 na merong 1K na value. We have resistor 2 na merong 71.6K. That means 71.6,000, no? Or 71,600. And then we have R3 na again 1K na resistor. So, if in this circuit, resistor play a key role in setting the frequency of the 555 timer's output. Another resistor R3 limits the current through a LED, no? And again, no, sinabi ko nga sa inyo dati, no, kapag magdi-design tayo ng experiment gamit yung mga ating LED bulb o yung mga LED na malilit na light, no, hindi natin sila pwedeng directly isaksak sa isang 9 volts na battery source. Sasabog yan. Kailangan nating makapaglagay dyan ng resistor. Okay? So, pag walang resistor, sasabog yan kasi sobrang dami ng current na dadaan dun sa LED at hindi niya yan kakayanin. Now, pag-usapan naman natin yung mga types of resistor. So, iba-iba yung mga itsura o klase ng mga resistor at ito yung mga sumusunod. Itong nakikita nyong to, ito, sobrang liit niya, diba? For reference, no, pinatong siya sa taas ng isang penny ang tawag dito sa US, no? Ganito siya kaliit. Ang tawag natin sa mga yan are surface mounted device resistor o yung SMD. Okay? Madalas makikita niyo ito sa mga board pero sobrang liliit lang talaga nila, no? Surface mounted device or SMD. Meron din tayong tinatawag na PTH, no? Ito yung mga pinaka-common na type of resistor. Ang ibig sabihin ng PTH is plated through hole resistors, okay? Na may makikita kayong mga kulay sa kanya or color coding na pag-aaralan natin maya-maya lang. Meron din tayong tinatawag na mga special purpose resistors na kagaya ng mga nakikita nyo dito. Pero bibihira lang silang magamit. Madalas kung hindi SMD yan, yung mga PTH type yung mga makikita natin. Ngayon, sinabi ko sa inyo kanina na madalas, no, na static lang ang isang resistor, pero sa totoo lang, meron tayong mga tinatawag na variable resistor o yung mga potentiometers. Doon sa Arduino kit na binili ninyo, na makikita nyo yung mga potentiometers, typically ganito yung itsura na makikita ninyo, or eto, or pwede rin ito, no, or ganyan, no? Alam ko, hindi ako sure kung alin sa mga inyo nandyan sa mga kit ninyo, pero there's one thing na sigurado ko, meron siyang knob, no, na na-adjust. Kung alam nyo yung mga lumang TV, no, yung mga knob na ginagamit natin pang adjust from low to high, ganyan yung itsura niya. Potentiometers ang tawag natin sa mga yan. Remember that resistors don't have to be static. Variable resistors known as rheostats are resistors which can be adjusted between a specific range of values. Similar to a rheostat is yung mga tinatawag nga nating potentiometer. So, potentiometers ang tawag natin sa mga yan. Now, a smattering of potentiometers from top to left, no, clockwise. Yung una yung tinatawag natin standard na 10K trim pot. So, 10K trim pot daw to. Ibig sabihin, maximum tayo ng 10K from 0K, okay, to 10K kasi na-adjust yan, no, from low to high. And then meron din tayong 2-axis joystick, no, and then yung soft spot, and then yung soft pot slide, pot classic right angle, and breadboard friendly 10K trim pot, and so on and so forth. So, ito yung mga klase ng mga potentiometers na pwede nyo makita at magamit.
Okay? Next, decoding resistor marking. So, dito na kayo mag-enjoy ng konti. Though they may not display their value outright, no? Ang problema sa mga resistor, pinapahirapan kasi nila yung mga user, no? Wala kasi silang labeling madalas. Lalo kapag PTH, no? Yung type ng resistor. Kagaya na pinakita ko sa inyo kanina, may color coding. Hindi kagad nakalagay doon kung ano yung value niya, no? Hindi siya nakasulat. So, paano ngayon natin malalaman kung ano yung resistance niya? Sabi ko nga yung mga PTH, no? Gumagamit sila ng color coding system, no? Meron silang color coding system na sinusundan para ma-determine natin kung ano yung kanilang resistance value. So, ang SMD resistor naman, yung mga maliliit, meron din silang sarili nilang marking system, pero typically, makikita mo na imprinted doon, pero sobrang liit lang kung ano yung mga values nila. Ngayon, again, no, yung mga PTH type, kagaya ng mga yan, yung mga true hole natin, no, usually, meron silang color band. Ayan, yung mga nakikita nyo kulay-kulay na nandyan. Hindi yan basta design, okay? Meron silang mga specific value. Now, most of these resistor will have 4 bands. Pag sinabi natin 4 bands, madalas 4 lang kulay niyan. So, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Pero, remember, meron din tayong mga tinatawag na 5 band at saka 6 bands resistor. Pero, again, no, very rare lang yung mga ganong chances. Pero, papakita pa rin natin na pag-usapan natin yung 4 band resistors. In the standard 4 band resistors, the first 2 bands indicate the 2 most significant digits of the resistor's value. Bali, kapag tinignan daw natin yung mga PTH type kagaya nito, yung first 2, mapapansin niyo to, yung unang dalawa, ito daw yung first 2 significant digits ng ating resistor. So, explain ko sa inyo mamaya kung anong ibig sabihin nun. Yung third band, ito naman yung tinatawag nating weight o yung multiplier para do sa ating 2 significant digits by a power of 10. The final band indicates the tolerance of the resistor. The tolerance explain how much more or less the actual resistance of the resistor can be compared to what is nominal value is. So, hindi kasi perfect yung pagkakagawa ng mga resistor, no? Yun yung tatandaan ninyo. Kaya doon sa pinaka-last band, nakalagay doon yung tolerance. Ito yung sinasabi nating more or less. Halimbawa, yung more or less na nagagamit sa totoong buhay. Kunwari, may nagtanong sa'yo, magkano yung presyo ng ganito, tol? Hindi ako sigurado pero more or less nasa 8,000 yan. Mga 8,500 or mga 7.5, ganun. So, naglalagay tayo ng pasobra o pabawas, no, dun sa value. Yun yung tolerance. It's either plus minus dun sa exact niya value niya. Okay? Ngayon, no resistor, ayun nga yung sinasabi ko, no, made to perfection and different manufacturing processes will result in better or worse tolerances. For example nga, yung 1K resistor na sinasabi ko, pag sinabi nating 5% tolerance, then there could be a possibility na magkakaroon siya ng either value na 0.95 kilo ohms or 950 ohms or 1005 ohms or 1.05 kilo ohms. So, hindi siya perfect 1,000, no? Maglalaro yung value niya sa 950 up to 1,005. How do you tell which band is the last? Very simple, no? Yung last band o yung tolerance band ay medyo malayo dun sa tatlong band, no? Hindi sila dikit-dikit. So, yung nakahiwalay dun, no? Yung nag-iimo-imo dun, yun yung tinatawag nating tolerance. And also, either silver or gold lang yung mga makikita natin sa dulo. Bibihira ka makakita ng ibang kulay maliban sa silver or gold. Next, 5 and 6 band resistors naman. Sinabi ko, hindi sila ganong common pero meron. Yung mga 5 band resistors, they have a third significant digit between the first 2 bands and the multiplier band. 5 band resistors also have a wider range of tolerances available. 6 band resistors naman are basically 5 band resistor lang with an additional band at the end that indicates the temperature coefficient. This indicates the expected change in resistor value as the temperature changes in degrees Celsius. Generally, these temperature coefficient values are extremely small in the ppm range. Now, let's decode yung color value nung resistor na to, yung PTH na nakikita natin yan. Ngayon, as you can see, no, meron siyang 4 band na resistor. At tulad nga na sinabi ko sa inyo kanina, ito yung first 2 significant digit, yung yellow at saka yung violet. Tandaan ninyo yan kung bakit naging 4.7K resistor yan, explain ko maya-maya lang. Ang kanyang third band ay kulay red, and the third band usually indicates, no, ito yung multiplier para do sa dalawa. And then meron siyang tolerance na gold.
So, bakit naging 4.7 kilo ohms yan? Explain natin maya-maya. If you are trying to commit the color band to your memory, mas maganda daw kung meron kang mnemonics na magagamit. Kagaya ng kunwari sa rainbow, no? Pag pina-enumerate sa inyo yung kulay ng rainbow, meron tayong RGB, no? Yung red, orange, yellow, green, blue, indigo, violet. At meron din naman yung para sa resistor, pero hindi siya applicable para sa akin. Na feeling ko lalo ako mamumuret kapag ganito yung ginamit ko. Yung big brown rabbit often yield great big vocal groans when gingerly snap, and so on. So, feeling ko sasakit lang ulo ko dyan. May ibang technique. Hindi nyo kailangang i-memorize yung mga color coding, no? Gamit ang mnemonics. Hindi naman ako ganun kaselan, no? Kahit sa totoong buhay, wala naman gagawa nito, no? Wala magpapakabayani para gawin yan. We will always refer to a table or color coding table. So, ito yung pinaka-basic na way para malaman natin. Actually, doon lang tayo sa 4 band titingin, no? Kasi yung 6 band at saka 5 bands, no? Pero meron pa rin naman sila. Pero, again, ito yung pinaka-common. Halimbawa, kung nakikita nyo tong 4 band na to, kung bakit naging 10K yan, it's because of brown daw siya. So, titingin tayo sa brown. May makikita ka ditong 1. And then, ang black ay 0, so 10, okay? Ang multiplier niya ay orange, so ang orange is, pupunta tayo dito, ang multiplier ng orange is 1K, okay? So, ibig sabihin, kung meron kang 1, 0, that is 10, okay? Peram ng pen. Kung meron ka daw 10, kasi 1 yung value ng brown, tandaan nyo at ang black ay 0, so 10 times, and then ang multiplier mo ay orange, so 1,000. Pag minultiply mo ang 10 sa 1,000, ang makukuha mo, walang doubt, that is 10,000. And 10,000 can be expressed in K. So, 10K. And then, bakit may plus, minus 5% doon? Dahil doon sa gold. So, ang gold, no, pagdating doon sa tolerance, tandaan nyo, it's plus or minus 5%. Okay? Kung silver sana yan, 10% yung kanyang tolerance. Ito yung sinasabi ko sa inyo kaninang either less siya or greater than siya ng 10%. Either way, no? Alin man sa dalawa. Now, kung naalala nyo kanina, no? Yung doon sa 4.7, bakit nag 4.7 yun? Balikan nga natin ang mabilisan. So, ang kulay niya ay yellow, violet, red, and then gold. So, bakit siya naging 4.7? Again, balikan natin. It's actually yellow, yung una. So, that would be 4. Okay? So, ilalagay ko lang dito, 4. And then, violet, remember. So, that is 4.7. Ganun lang siya kasimple. Times, ang band niya, kung di ako nagkakamali, is red. Okay? So, kung red yan, imumultiply mo yan ng 100. So, pag minultiply mo yan ng 100, you put 2 zeros in front and then you have to rewrite 47 kasi multiply mo yan sa 1. So, 4,700 or 4.7K ohms ang kanyang equivalent. And then, gold din yung kanyang dulo kaya meron siyang tolerance na plus minus 5%, and so on and so forth. So, again, ganito lang kadaling tumingin ng o mag-convert ng value ng ating mga resistor based do sa table. Again, the first 2 bands, titignan natin dito. Depende, first 3 digits na naka-indicate dito kasi pag 5 bands yan. Pero kung 2 bands, yung unang dalawa lang. Yung third band, that is the multiplier, kung ilang value yung pag-multiply mo sa kanya. And then tolerance, ito lang yung, again, no, yung estimate kung either less or greater than siya ng ilang percentage. Kasi nga, hindi perfect yung pagkakagawa nila. Okay? Now, kung sa tingin nyong nahihirapan pa rin kayo dito, no, meron pa ako sa technique na pwedeng ipakita sa inyo. At ito yon, no. Pwede tayong mag-open ng isang website and then pwede nating hanapin resistor calculator. And then sabihin mo lang kung ilan band. Typically 4, no? Kahit yung mga hawak ninyo, 4 bands lang yan. Wala akong paki kahit alin sa mga yan. Pare-pares lang naman kasi yan, no? Kahit alin sa mga yung gamitin ninyo, pagandahan na lang talaga ng UI. Tulad dito, 4 band. Yung kagaya kanina, no? Kung titignan natin yung PowerPoint presentation ko, discard lang natin yung mga yan. And then, kung maalala ninyo, ang ginamit kong kulay doon will be yellow. Okay? And then, violet. Tapos, ang multiplier is red at meron siyang tolerance na gold. So, typically, kagaya nga ng ginawa natin kanina, that's 4.7K ohms with 5% value.
So, napakadali, no? May mga website na pwedeng gamitin as a tool, no, para malaman kung ano yung value ng resistor ninyo. Nagkakatalo lang tayo dito kung singalinaw lang na mata. Brown, black, yung 10K to and then orange yung kanyang multiplier na merong gold, so that is 10K ohms. Again, magkakatalo lang tayo dito kung sino yung pinakamalinaw na mata na titingin doon sa color bands na meron doon sa resistor. Pero nevertheless, no, may mga ways tayo, either yung table or yung paggamit natin ng mga ganitong klase ng online resources. Okay? And ito po yung mga link na pinagkunan ng ating lesson ngayon. So maraming salamat po sa aking source. And that's the end of lesson 6. Thank you very much for your time, and I'll see you on our next lesson. If you love this video, kindly drop a thumbs up and subscribe. Also, hit that notification bell icon if you want to get notified whenever I post a new lesson. Thank you very much, and I'll see you on our next video.